Yes, maraming salamat po. Ano 'to, Sis Jonnie, hindi ko na muna 'to i-ano ha, gagalawin ilang araw. Baka makalimutan ko na naman, magdot-dot na naman ako bago matulog, eh. Ang alin? Nagulat naman Yung ako sa ano kasama ko. bakit? Kinalabit ka na? Nasa tabi na pala na nasa tabi ko na, hindi ko pa alam. Sayang hindi ako Sayang makakain. hindi sabi niya, ayan, sayang hindi ako umabot Grabe yung sabi kulitan kasi namin. Sobra yung kulitan namin nila Ann kanina. ang kukulit. Si Ann, si Bogs. Sayang. Naanuhan lang namin kahapon kasi Sir Jess, nag-ano ni Ann, sabi niya mag-live nga. Sabi ko, sige mag-live ako. Talagang sobra lagi akong busy. Eh, hindi nakakapag-live sa gabi. Kaya sabi ko ngayon, makapag-live ako kasi bukas may live na naman siya. Hanggang Friday siya, di ba? Eh kami talaga madalang kaming mag-live kasi pagod sa trabaho kahit gustong mag-live, hindi makapag-live. Kaya ngayon, tinuloy na namin. Ayun, nakapag-ulitan. Kaso inaantok na siya. 5:30 na ano, Sis Johnny? Sa Oo. kanya. Habulin daw niya yung kalahati katawan niya. Kalahati niyang katawan na Kasi inaatulog. mag-uumaga na daw. Sayang. Ang kulit ng dalawa kanina. Have a good Sunday po, Sir Jess. Good night sa amin. Sa inyo, ano pa maaga Paalam. pa, no? O kumanta ka. Ikaw ang hindi kumanta. Maglasong ka. Ano na magkakantahin ko, Sis Johnny? Huwag kang magtago. Sisi Koy, maglalasong pa ba ako? Sisi Koy, huwag kang magtago. Next time daw, sali Sige. si Sir Jess. Sige, sali ka, Sir Jess. Madalang na kasi kami dati Sir Jess, bawat ano, lagi kami sa gabi, talagang sa ngayon, pagod talaga. Kaya, hindi pa nauwi yung ano, yung may anak dito, Sis Johnny. Ewan ko Lasong ka kung na. tuloy sila sa Friday. Di Ano ba ba yung kakanta kakantahin? pa siya? Kakanta ka pa. Sir Jess, gusto mo umakyat? Kanta ka? Bigyan mo kami kahit isang kanta. Bago kami mag-end ni Sis Johnny. Sir Jess, naka-ano yung ano, naka-pin. Magkakanta na naman yung hindi singer talaga. O, di ba? My last song, guys. Thank you, Sir Jess. Thank you, Sis Johnny. Itanong mo sa akin kung sino aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Ang aking tunay nararamdaman. Lang ang damdamin ng aking mahal. Maniwala ka sana, di walang iba. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Ang aking tunay nararamdaman. O
Kuya Ted, thank you. Ang nais ko sana'y iyong malaman, sa Hilaga o sa Timog o Kanluran, at kahit saan ka man, ang laging isisigaw. Ang nais ko sana'y iyong malaman, sa Hilaga o sa Timog o Kanluran, ang laging isisigaw. Ikaw aking mahal, ikaw aking mahal. Thank you, Sisi Koy. Thank you, Sir Jess. Thank you po sa lahat, Sir Albert, ni Ann, Yeah. Bobs, kay Bye-bye na, Wing. Sisi Koy. Bye-bye. Sisi Koy, salamat. Thank you. Good Bye. Good night. night. Good night, Love you Sir all. Albert. Bye-bye. See you next time. Bye. Bye-bye.